start, tawagin muna po natin ang ating guest. Sir Ian House, for a short message. Salamat po. Maraming salamat sa iyo mga taga San Pablo. At nandito ulit kami. Pangatlong beses na namin dito. Maraming salamat sa Ronald, Ma'am Jan, tsaka sa inyong lahat ng mga nandito. Sana maging safe yung ride. Sayang hindi ako masyado nakatulog kaya hindi ako makakapadyak. Pero kasama nyo naman Team Apple, si Batman, si Charles, si Christian, tapos si Mark Arthur ng Supreme Bikes kasama rin mag-ride. Mamaya pag ikot dito, nakakanta na lang kami para sa inyo. At maraming salamat ulit. Ingat tayo sa ride. Good morning! Good morning. Ha? And good morning mga kapotpot. This is our bike ride for today. Ang buong ruta ay 50 kilometers. Makakuha natin ito mga 2-3 oras. 2 lake din ang pupuntahan natin. Okay, good morning Sampaloc Lake. Nak, teka, hindi ka nakikita dyan. Ay, diba? Shoutout kay Maki, Ramon, dito si Doc. Oo, magkasama kami ni Nak. Sylvester. Hey Carl. Sila Kuya Carl, si EJ. Yan, ito ang baluwaras ni Nak eh. Ay, San Pablo. Pag may kailangan kayo dito, sayang. hanapin si Nak. Sayang. Tinakali ako gising. Napahiwalay ako, nawala ako. Tayo na lang sila dito. Swerte nga, sabi ko, ako sila to. Ayun na lang. Ayan, sila Dalianeta family. Welcome. Ni sila. Hello. Welcome. Welcome. Sama ka dito. Magana tayo, matandang kasabihan. Sige. Oh, ito na, sasama na tayo sa ride na ulit. So, wag natin kakalimutan ng matandang kasabihan na mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, swerte! Ang hindi mag-skip na ads. Mas lalong swerte! Woo! Ayan na. Batman. Naligaw ako? Inantay nga ako eh. Tembol mo dalawa ulit. Ano nangyari Batman? Ano nangyari? Sumabit. Sumabit ka naman. Sumabit na naman. Yeah. Yeah, hey, let's go.
Nandun, nagpe-prepare na. Kakanta sila mamaya. Okay. Sign. Napirma ako kanina, ma'am. Para may remembrance. Yung bagong spider. Spider. Paalis na kami dito sa pangalawang lawa na sinuntahan namin. Overlooking tsaka Mount Banahaw. Let's go. Diba? O, hindi na muna dito. Nag-error position na po mga kaibigan. Nag-error position na. Peter Saging, mga kaibigan. Kinakarga na po ni Peter Saging. Tetrangkuhan po mga kaibigan ni Chris Mushroom, si Peter Saging. Pero siguro na mag-video kasama sila Doc, sila Charles, sila Uy si Batman. Si Uy si Batman, palakpakan naman natin si Uy si Batman, buong ride naka-Batman na costume. Ang hirap nun, sa totoo lang. Kung wala ko grabe. sticker. Ha? Kung wala ko sticker. Sa init ng panahon natin ngayon, tapos si Batman pinanindigan yung kanyang pagiging Batman. Sir Ronnie, maraming salamat. Okay, so ngayon, tutugtugan namin kayo ng mga ilang original na compositions. Kung naka-follow ko sa Facebook, pinopost ko yung iba rito, mga nasa Spotify. So mga mga Tagalog songs. Bago kami magsimula tumugtog, papakilala ko muna yung mga members ng banda. Si Albert ang magbe-bass. Si Albert bihasang-bihasa to. Malupit yan, malupit yan, malupit yan. Si Mark?
Si Mark Casquero, kasama nyo nag-ride kanina. Siya kasama namin dito, mag-gitara siya. Si Mark Casquero nga pala, kung baka naligaw na kayo sa YouTube channel niya, isa rin halimaw sa cycling yan. Si Mark Arthur, hanapin nyo sa YouTube. Grabe ang mga ride niya, mga One Shot Bicol. One Shot Bicol. Balikan na biyaheng Bicol, North Luzon Loop na 3 araw. Tapos basta, hanapin nyo sa YouTube, Mark Arthur. Siya rin ang owner ng Guitar Pusher, saka Supreme Bikes sa Quezon City at sa Alabang. Alabang ba yun? Cavite? Sa Cavite. Tapos si Doc, hindi to kasali. Nanggugulo lang to. Nakikipokpok lang si Doc, pero isa ring syempre, alam niyo naman, si Doc sa Team Apple. Ito yung magdodrum sa amin ngayon, si Sean. Umayos ka na daw dyan, oh. Mawalang galang na Doc, lumayas ka muna. Sana marinig nyo kami sa dulo. Ang dami tao, oh. That's